Good evening guys, good evening, Dito tayo ngayon. Pangatlong araw natin ngayon. Magkakabit tayo ng ito yung 1.6 na drill bit, Lagyan natin dito. Ito yung aking mini drill press ko. Yan, lagyan natin dito. Tapos lock natin. Dali lang to guys. Lock mo lang maigi. Ayan. Tapos ito guys, pwede itong double purpose to. Ito. Pwede siyang pang-cutting. Yan. Yung butas na to, yan, yung butas na yan. Pwede siyang pang-putol ng grinder. Kung may i-cut na yung tubo, kahit ganito kalaki, kaya niya putulin. Kasi pwede siyang adjuster to siya. Ayan. Wala mo tayong pambili kasi hindi natin kailangan bumili ng heavy duty. Kasi hindi naman kailangan na malalaking tubong gagamitin natin. Ito na siya. Komportable ka na dito. Ayan guys. Ito 6, 4, 6. So guys, di na nyo ilagay nyo lang to para may didiinan lang siya. Ayos na yan.
Nandiyan ka lang. Ayun guys, tanggalin nyo na to para makita nyo na baka yung iba double check nyo na maigi kasi may iba hindi nabutasan tapos may full weld nyo na doon sa chamber. Kailangan double check nyo maigi para sigurado. Yan guys, kompleto ang butas nyan. Yan. Tapos lilihain nyo lang siya. Gitna naman. Ayan guys, butas niya 4. Shout out pala no sa aking mga naka-receive ng aking kalan no. Shout out pala kay kay Kuya Paul. Kapitan namin dito sa Barangay Ganado, aming butihing kapitan no. Kuya Paul, shout out sa iyo. Isa ring nakakuha sa aking kalan. Kay paring Rapi doon, Rapi ng Kalamba no. Rap, shout out sa iyo Rap. Thank you. Shout out din sa kay SG Jusdado ng Southville. Thank you pre sa aking super kalan shout out din kay Renz no ng
Barangay de la Paz, Binyan, Laguna. Shout out sa'yo, Renz. Cabrihas. Siya yung may-ari ng bakery. Nakakabitan namin sa Waybase. Shout out sa'yo, Renz. Shout out din kay paring Gora ng Jimico sa barangay South Building yan, Santa Rosa. Gor, shout out sa iyo, Gor. Thank you sa aking pagkalan. Taklakdo, no? Shout out din kay SG Almasan ng South Building, Santa Rosa. Thank you guys.
Shout out din kay ano, no? Kay SG La Chica ng CTO agency, no? Taga Barangay Timbaw, Binyan, Laguna, no, guys. Pre, shout out sa'yo dyan. Tsaka kay paring Lino ng Batangas. Pre, shout out sa'yo dyan. Text lang kayo kung anong problema ng aking super kalan, no? Kay paring Batang ng Barangay Ganado. Ano? Barangay Ganado. Ayan. Thank you. Saka kay ate ng Barangay de la Paz. Ate, shoutout sa'yo, no? Hindi ko na po yung pangalan mo. Sobrang mamadali, no? Okay. Ayan, guys. Guys, huwag kayong makalimut sa akin, no, sa YouTube channel ko, no, paki-like na lang, saka pa-follow. Siyempre, huwag kang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan guys, thank you sa lahat ng nanonood. Panoorin nyo sana yung aking munting ginagawa. Thank you. Tulog na sa aking tabi si Coley. Hi Coley. You wanna say hi? Hi Coley. Thank you guys.